Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Nelda. Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon pong araw na ito ay nais ko pong ibahagi sa inyo kung paano ko po ginagawa ang cassava cake. Marami po kasi nagre-request kung paano ko daw ginagawa yung itong cassava. Sige, tara po, gawin na natin. Ngayon po ay i-prepare na po natin ang ating mga ingredients. Unang-una po natin pangangailangan ay grated cassava, 2 packet po ito. Gagamitin ko 1 can of condensed milk, 1/4 cup of butter, 1/2 cup of water, cheese, grated coconut, 1 can or 1 cup and a half of coconut milk. It's up to you na po kung gusto nyo po nung 1 can lang, pwede rin naman. At ito pong sugar, gumagamit din po ako pagka kasi po yung ito po kasi milk na to medyo condensed milk, medyo matabang, kaya lalagyan ko siya ng sugar. Mag-a-add ako ng 1/2 cup of sugar. Wala po tayong gagawin dito ngayon kundi po pagsamasamahin lang lahat. Pisa na po natin. Sige na. Okay. Ngayon po, ala po tayong gagawin dito, kundi po pagsamasamahin lang natin ang lahat ng ingredients. At haluin po natin maigi, lalo na pag nilagay po natin sugar. Haluin lang po natin maigi para po malusaw. Kailangan po kasi pantay-pantay lang. Ang ginagawa ko po, sinahalo ko na rin ang ibang para sa iluluto pa lang sa loob, meron na. Nahalo ko na rin po yan. Tuloy lang po natin paghalo. What are you making, Mom? Haluin lang po natin. Tuloy lang po natin hanggang sa matapos. Lagay na po natin lahat ng ingredients at mahalo natin na maayos. Ngayon sa ibabaw, lalagay po natin dito ang natira nating mga coconut. Yan lang po, ganyan lang. Tapos lalagyan na po natin ng cheese. Bago po natin isalang sa oven. Yung oven po, kailangan i-preheat na natin ng mga 160 to 170. At isasalang po natin ito ng 1 hour and 20 minutes. Ngayon po, na-open ko na po itong oven namin, mga 170. Ilalagay na po natin. After 2 to 3 minutes, pwede na po ilagay yung bibake natin. Ilagay na po natin.
Medyo mahirap po dito sa amin oven kasi po dito eh. Ngayon po, orasan na lang natin. Hintay po tayo ng mga isang oras hanggang check po natin. Ayan, kumukulo na, malapit-lapit na. Pumupula na siya. Babalikan po uli natin pamaya-maya. Hangoy na po natin. Eto na po, tingnan na po natin ang ating finished product. Ganda. Hintay lang po natin lumamig bago po natin kainin. Ito na po yung ating finished product. Napakasarap at napakabango. Wag niyo po kalilimutan na subscribe sa aking YouTube channel. Next time po, marami pa po tayong susunod na mga iluluto. Salamat po.